estamos amigos, amigas. Kung bago pa lamang sa channel to, please subscribe and click the bell icon para ma-updated sa mga bago nating i-upload na video. So for today's video, mag-aayos naman tayo ng isang doorknob kasi nag-lock siya. So samahan nyo ako at ayusin natin yon. Tara! So guys, ito na yung ating doorknob nasira. So tuturuan ko kayo kung paano magbaklas, magkabaklas at magkabit nito. So una yung gagawin, pag may sira kayong ganito, pwede nyo pa itong ma-repair. Kahit di na kayo bumili, kaya itong ma-repair. So pag magbaklas nito, itong part na to, meron siyang butas dito. So detailing mo lang dito para makuha mo to. Yan o. Yan. Yan. So nabuksan na natin. Yan. Tanggal na natin siya. Sige lang natin sa tabi. Tapos dito, ito. Tapos, ito. Bakit siya naglulus? Kasi itong tornilyo niya, lumuluwag na rin. So, buksan natin ito. Natin. Yan. Natin. Yan. Yan. Tapos ito. Ito yung tatanggalin natin. Ayan, tanggalin natin. So, tapos ito. Tatanggalin natin to. Yan. Tanggalin natin. So, yan. Ito yung tsura niya pa, mga kapatid. Ito. So, okay naman siya. Yung problema lang, kasi ito, dapat mag-match to rito. Ganito siya dapat siya. Dapat nakaganito dapat to, para mag-play siya. Ayan. Yung problema kasi, hindi nag-match to rito. Kaya yun yung cause kung bakit hindi nagpe-play ito. So, ganito lang yung pag-ayos ito. Dapat mo lang to isalpak dyan. Dapat mag-match to sila dito. So, ibabalik ko lang to para magamit na. Uunahin mo to para sigurado talaga sumalpak sa mag-match dito. Yun. Pag na ganyan na, yan, diba? Nag-match na siya. Dapat nyo lang tornilyo. Tapos, lagay pa isang tornilyo dito. Tapos, higpitan nyo lang mga kabrad ito. Siguraduhin nyo lang maigpit para hindi nag-lose yung ating doorknob. Ganyan lang. So, higpitan nyo lang ng maigi.
tumagal gamit, about how many years na talaga. Lumuluwag na to. Yan, nag-replay na. So, ganyan lang kadali yung mag-ayos itong doorknob. So, kahit sa bahay nyo, pag nagkaganito, so kahit kailan lang yung manghulikot, so, madali na lang. Makakatipid pa kayo pag kayo na lang yung gumawa. Ayan. Ayan. Nakita na natin. So, isusunod natin ito. Okay na siya, di ba? Nag-play, tapos nakikita na dito. Tapos sasalpak natin. Ayan. Sumalpak na siya. So, isusunod naman natin ito. Nakikita niya dito, parang may hum siya. So, ilalagay niyo lang dito sa may. Ayan. Yan. Bali, okay na. So, pupush natin pag ano. Yun. Push mo lang yan. So, tapos na ang ating doorknob. Ayos na siya. So, ganyan lang kadali mag-ayos. Nag-loose lang siya rin sa loob. Kaya hindi nag-match dito, hindi kumagat. Tapos, yung tornilyo din dito lumuwag. So, ganyan lang yung problema niya. So, sobrang daling ayusin. So, kahit kayo na lang sa bahay ang gumawa nito is kaya niyang gawin. So guys, tapos na guys. So, ganyan lang kadali. Salamat sa panonood.